Pero subayon na rin mong daan, maabot na ka dito. Ato sa Kapusite. Hello mga karasta, welcome back to my channel. Today punta tayo na Maghaway. So kung bago ka pa sa channel nito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At hit mo na rin notification bell para vivo. So kung ready ka na, tara, let's go! Umalis ako sa amin mga 3:30 ng hapon kasi magkikita kami ni Pixis mga 4 PM sa may Tabunok, Talisay. So galing Labangon, dumaan ako ng Punta Prinsesa, tapos Pardo, tapos sa Talisay. So nung nagkita na kami ni Pixis, pumadyak na kami papuntang kanto, papuntang kanan sa may Linaw. Pagpasok mo pa lang sa kanto ng Linaw, talagang ahon na siya. Pero hindi ganyang ka tarik, medyo makakahinga ka pa at hindi ka pa masyado mahihingal. Ito na pala yung pangalawang ahon mga karasta. So ang ruta natin ngayon is from kanto ng Linaw, punta tayo ng BGMP, tapos punta tayo ng Santa Cruz Heights, tapos Maghaway, tapos balik na uli sa Labangon. Bago ko pala makalimutan, may nagpapa-shoutout pala si Dre Vlogs TV. So kung may time kayo, bisitahin nyo yung YouTube channel niya. Salamat. Grabe yung ahon, no? Kita nyo naman mga karasta. Tirik. Kasama ko pala si Pixis. Kami lang dalawa ng Pixis. Kasi busy yung iba. So water break muna kami mga karasta. Dira man tato, no? Dira man tato. Yan ang dinaanan namin kanina mga karasta. Bali pangalawang ano na yan, ahon. Punta na kami sa pangatlo. So after namin mag water break, pumadyak kami ulit papunta na to sa BGMP. So pagkatapos ng BGMP, may palikuan doon na kaliwa. Doon ang papuntang Santa Maria. So katapos lang naming mag water break mga karasta, padyak ulit, ahon ulit. Yan na ang GMP.
Sabi ni Pixis, rolling lang to. Hindi na lahat ahon. So, kakapahinga tayo. Sabi na nila mga karasta, pag may ahon may palusong. So, may kanto pala dito. Puntang kaliwa. Lumiko kami sa kaliwa. Nag-break kami konti ni Pixis kasi may paahon. Puro na daw to, paahon pala. Pupunta sa Santa Maria. Santa Maria ba yun? Oh. Hahabol kami sa sunset kung kaya. Kaya lang sobrang tarik daw nito, kaya pahinga muna. Dahan-dahanin lang namin to. Sobrang tarik. Talaga. Basta doon sa may mayroong puno na malaki, pakaliwa. Walang ibang pakaliwa galing sa VGMP. Doon kami pumasok. Dito na nga bumungad sa amin. Sobrang tarik. Apon! Ay. May pangunaan nila po palis ko na po. Oh, salamat. Ako simpatag. So, nagpapatag eh kanina. Ngayon, paako na ulit. Hindi na si Pixis, nauna ako kasi sit up na ako pagdi ng camera. Ubus ng gear ko. Pero tapos ng ahon, bubungad ito. Wow, ganda. So may kunting pasulong, palusong pala. Ano ni Vix? Ito na yung sinabi ni Pixis na ano, na view. Sabi nga nila mga karasta, pag may paahon, may palusong. Palusong. Yahoo! Oh, diri na dapita. Ah. Uwian na mga karasta. Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you.
Bye!